Hello mga chongs, magandang araw po sa inyo lahat. So ngayong araw na ito mga chongs ay meron akong i-share sa inyo, lalo dyan sa mga nagbalak na gumawa ng kanilang channel, at saka doon naman sa mga nakagawa na hindi pa nila alam kung paano ba nila makukuha yung 1,000 subscribers at 2,000 watch hours. So yun mga chongs, bago po tayo magpatuloy sa unahan, ay please subscribe muna sa aking channel at i-click lang din yung bell icon mga chongs para po kayo ay update sa aking mga latest video na aking ina-upload dito sa aking YouTube channel. So ito mga chongs, kung paano tayo magsimula sa ating YouTube channel ay kailangan muna natin gumawa ng isang content na talagang mayroong magka-interest. Mayroong silang mga pupulutang aral sa video mo. Huwag ka muna mag-upload ng isang video na wala silang kapupulutang aral. Kasi alam mo ba mga chongs? Kasi, for example, nag-upload ka ng isang video na ikaw ay kumakain, walang mag-interesado na manonood sa video mo kasi hindi ka pa sikat at hindi pa kilala yung channel mo. So, hindi ka tulad nilang Kong TV na sila ay sikat na at kilala ng kanilang channel dito sa YouTube. So, yun mga chongs. Bago pa tayo gumawa ng isang content, pag-isipan muna natin kung ano ang mas magandang content na mayroon at maraming magka-interest sa video natin. So yun mga chongs, yun yung mga magandang tips na talagang madali mong makukuha yun yung magandang tips na madali mong ma-reach yung 1,000 subscribers at 1,000 at 4,000 watch hours. So yun yung mga chongs, kasi pag yun lagi mo in-upload, talagang maraming viewers, maraming nanonood sa video mo kasi magka-interest sila sa video mo at meron silang napupulutang aral. So yun mga chongs. At saka mga chongs, yung mga chongs, kailangan talaga natin maging positibo palagi. Kailangan talaga natin na maging consistent sa ating in-upload na video. Kasi kapag nag-upload ka ng isang video, kasi pag nag-upload ka ng video twice a month lang, kunti lang manonood sa video mo kasi twice a month ka lang nag-upload ng isang video. Dapat mga chongs ay talagang maging consistent na tayo. Mag-upload tayo ng video or twice a week. Yun mga chongs, yung maganda mga chongs na nag-upload ka ng video. Yung mga chongs yung napaka-advantage na kapag ikaw ay consistent sa pag-upload ng mga video. Kasi marami maka-interest kasi marami silang nakapulutang aral. So mas madali mong ma-reach yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. So yun mga chongs, kailangan talaga natin ay maging positibo palagi sa ating mga ginagawa. Huwag pa tayong ma-discourage mga chongs kasi ating video na ginawa ay andyan lang yan sa YouTube, hindi yan mawala. Kasi darating din yung mga araw na maraming maka-discover sa video mo at magka-interest sa video mo. So yun mga chongs, be positive lang palagi, huwag po tayo mawala ng pag-asa kasi dito tayo, kasi pag lagi tayo negatibo sa ating ginagawa, wala talagang positibo na maging resulta sa tunay. Pag ikaw ay positibo sa iyong ginagawa, ay malaking positibo din ang lalabas sa channel mo. So yun mga chongs, yun yung mga tips ko sa'yo. So yun lang mga chongs, yung mga konting advice ko lang sa mga bagong YouTuber or sa mga nagpaplanong or sa mga nagpaplanong gumawa ng kanilang mga channel. So yun mga chongs. So bago po kayo lumabas po sa aking channel, please subscribe my channel at click lang na yung bell icon mga chongs para po kayo ay lagi updated sa aking mga video na i-upload sa aking channel. So, yan lang mga chongs. Have a nice day and God bless you.